Hello guys, what's up? Kamusta kayo? Welcome back nga pala sa aking channel. Guys, may tuturo ako sa inyo. Napakaganda nito. Legit na legit. 99.1% legit. Oo. Lalong lalo na dun sa mga baguhan pa lang sa YouTube world. Maganda to guys. Kaya dapat sundin nyo. Tuturo ko sa inyo step by step. Para masundan nyo. Madali lang to. Gagawa lang po kayo ng trailer videos. At pag meron na kayo nun, madali na kayong madidikitan ng mga dadalaw sa bahay nyo. Kahit gumawa lang kayo ng mga 1 minutes or 2 minutes, 3 minutes videos, okay na yun. Pero mas maganda kung 1 minute lang. Diba? Yung mga tipong pang intro nyo lang. Or anong mga laman ng yung mga content, ayos na yun. Yun gawin nyo. Maganda po to. Tip ko po to sa mga bagong YouTuber na laging nagrereklamo na nababawasan, nalalagasan, diba? Kasi minsan pag pupunta yung bisita mo, pag nakikita nila agad mahaba yung videos mo tapos yun papanoorin nila. Pero hindi nila matatapos kasi ang haba, di ba? Ikaw nga naman pupunta ka sa bahay nila. Manonood ka ng 10 minutes or to 1 hour, ganun. Tatapusin mo 'yun. Hindi, di ba? Kaya ito maganda, guys. Pag gumawa kayo nito, sigurado lalago yung bananas nyo. Promise. Subok ko na to, guys. Oo, talaga. Subok na subok ko to. Kaya nga lumalago pa yung bananas ko Kasi may trailer ako, trailer video. O ano, hindi na natin to patatagalin pa. Tuturo ko na sa inyo. Tara. Yan, ganito po yun guys. Unang-una, pupunta kayo sa Chrome. Ayan, tapos new tab. Tsaka search natin yung YouTube. Ayan, youtube.com. Then click natin yan. Tapos click natin tong tatlong dot sa taas. At lagay natin yung desktop site. Ayan. Tsaka click natin yung profile. Punta tayo sa YouTube Studio. Ayan, pagkatapos punta tayo dito sa ayan, may tatlong star. Ayan, pindutin natin. At yan makikita natin tong channel trailer for people who haven't subscribed. Di ba guys, napaka legit. Si YouTube na mismo nagsabi diyan, channel trailer for people who haven't subscribed, di ba? Kaya pag gumawa kayo niyan, ibig sabihin pag dumikit kayo dyan, pinanood nyo yung trailer niya, tapos dumikit kayo, siguradong sigurado na. Dikit na dikit. Hindi na talaga malalaglag. Ako meron na ako ayan nakalagay dyan yung TikTokers ko. Pipindutin nyo lang dito sa gilid, yung may tatlong lot. Gusto nyo i-change video o remove video, meron dyan Pag wala pang yung video dyan, may nakalagay dyan add. Mag-a-add lang kayo. Tapos mapupunta yan sa videos nyo sa YouTube. Tapos pipili kayo dun kung meron kayong na-upload na short videos. At yun ilalagay nyo. Alam nyo na guys. Napaka-legit yan. Kaya dapat i-try nyo. Gumawa kayo ng ganyan. Ayan po Ngayon, try natin pumunta sa channel ko. Sa mismong YouTube ko. Tingnan natin kung andun yung trailer video ko. Ayan. Diba? Ayan yung trailer video ko. So, sa pupunta sa bahay ko, pag sinare ko yan, pag pumunta ako ng mga LS,
Tapos sinare ko yung link ng bahay ko. Pag pinindot nila, ito agad yung bubungad sa kanila. May short videos na agad. Kaya mabilis sila makakadikit. Hindi na sila maghahanap dito sa baba. Yan ang kagandahan dyan pag may trailer videos ka. Yung mga bisita mo hindi na yung mga bisita mo makakadikit agad. Hindi na maghahanap pa sa baba ng mga ibang videos. Pero kung gusto nilang pumunta sa ibang video, okay lang. Gusto nilang mahaba-haba. Pero yung iba, yung nagmamadali, ito may 1 minutes lang. Pwede na, di ba? O ano, sana nakatulong ako sa inyo. I-add ko na rin po guys. Isasama ko na rin dito kung paano mag-set up ng Premiere sa mga baguhan po dyan. Baka po makatulong to sa inyo. Punta lang po kayo sa mga videos nyo dito. Tapos po, pag yung videos nyo 100% uploaded na, di ba ganyan? Kunwari itong mahugulat kayo sa naipon ko, ayan, 100% uploaded na yan. Pipindutin nyo lang yan. Pupunta kayo sa edit. Tapos dapat dito sa public, dapat naka-private yan. Ipa-private nyo or unlisted. Yan, di ba? Dapat pindutin yung private or unlisted. Huwag yung sa public. Kasi pag sa public, pag naging 100% uploaded, automatic ma-upload na yun sa YouTube. Pero pag private nyo or unlisted, pwede nyo pang gawa ng schedule yan. May nakalagay dito. Ayan, schedule. Oh. Ayan, pipindutin nyo lang yan. Gagawa kayo ng schedule yan kung anong araw yung gusto nyo, anong date. Tapos dito anong oras gusto nyo, pipili kayo dyan anong oras. Tapos dyan done, pipindutin nyo yung done. Tapos dito may doon, set Premiere. Saka dito sa taas si-save nyo. Ayan, magkukulay blue yung save na yan. Ganun lang kabilis guys pag magseset kayo ng Premiere. Tsaka ayun, mag-aantay na lang kayo kung kailan yung araw at oras ng Premiere ninyo. Automatic na yun, kahit wala kayo dun, automatic magpi-play yun. Ayun guys, sana nakatulong ako sa inyo. At sa mga bago lang po sa akin channel, sana po huwag nyo kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. Salamat po.